to my channel. It's me, Kaji. I'm a assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work ginagawa ko, basta online because online work is amazing. So actually nag-work akong araw na to. Ginawa ko lang itong video na to kasi marami nagtatanong tungkol dun sa work, dun sa mga, sa post ko kahapon actually. So ano daw ba yung mga kailangan, ano daw ba yung qualification, paano daw ba mag-start. So actually, so ngayon, i-discuss natin siya one by one. Okay? So, kung hindi ko man siya ma-discuss ngayon, so maybe next video na kasi mag-work pa din ako ngayon. So, ginagawa ko lang to para hindi na kayo maghintay. Okay? So, without further ado, let's get started. Okay. So, first question is, ano daw ba yung mga requirements or mga gamit na kailangan para makapag-start ka as a virtual assistant? Okay. So, explain muna natin, ano ba yung virtual assistant? So, actually, virtual assistant is isa kang parang self-employed ka na nagpo-provide ka ng professional service sa business owners from different countries. So you're basically nag-work ka from home, pero in-offer mo yung service mo to the business owners outside the country. So, basically, gumagawa ka ng mga administrative tasks. Virtual assistant role na ang mga ginagawa niya is more on, pag virtual assistant more on email scheduling or email management, calendar monitoring and scheduling, pag-communicate sa clients ng customer mo, and also, or ng boss mo, and ano pa ba, other tasks like pwede pagawin ka ng graph or research or anything. Actually, you don't have to be a graduate of BS Accountancy, katulad ko, kasi may magtatanong, BS Accountancy yan, kaya syempre ganun daw yung work ko. So no, kahit anong course mo, basta 4 years or kahit undergrad ka, I think it doesn't matter naman, basta dedicated ka and willing ka, it doesn't really matter. So, pero syempre, meron kasi mga employer na hindi naman nagtatanong kung anong course mo. Kasi sa mga in-applyan ko, hindi naman nila tinanong kung anong course ko. Maliban na lang dun sa kung nag-apply ako ng accountancy, kasi dun talaga tinatanong nila kung accounting graduate ako. So, pero din sa iba na in-apply ako as executive assistant, virtual assistant, or case data analyst or data entry work. So, hindi naman nila tinanong yun. So, pero syempre kung college graduate ka, mas better. Pero kung hindi, okay lang. You can try. Wala namang masamang mag-try. Okay? At hindi naman kailangan na engineer ka or CPA ka. Ako hindi ako CPA, pero kahit hindi ako CPA, nakakuha ako ng role na accountant sa Hong Kong. So, which is, masaya ako kasi, syempre, hindi naman lahat nabibigyan ng opportunity na mag-work as accountant sa ibang bansa. So, okay. So, pero erase nyo yung idea na kailangan accountancy graduate ka. Hindi. Okay? Yun yung una ko sinasabi. Hindi kailangan accountancy graduate ka. Any course, pwede ka dito. Kung kung nag-study ka pa lang, okay lang siguro yun. Pero ang siguro mga applyan mo lang is yung mga basic lang, data entry, mga research, so ganun. At yung salary naman nun is, yung sinasabi ko, basic is 3. And then kapag medyo marunong ka na, 5, tapos 8, 10, 15, or any rate na, basta protonayan mo lang sarili mo. That is in dollar, ha? And then also, ano daw yung mga requirements na kailangan. So, una-una, kailangan meron kang up-to-date na computer. Siyempre, dapat mabilis. Hindi yung computer na naglalag, yung pag pinindot mo, alam mo na yun, mabagal, ganun. Shoutout nga pala dun sa kaibigan ko na may napakahinang computer dati, na nung tinuturoan ko, as in talaga naglalag siya. And then, ayun, siguro nakaisip siyang bumili kasi really porsigido na talaga siya na mag-work online. So, bumili siya ng bagong computer, which is okay. Pero kung hindi mo naman kaya pag bumili ng computer, okay.
okay lang. Basta make sure na yung computer mo ay maayos. Number 2 is Microsoft Office. Hindi naman kailangan license kasi mayroon akong computer na yung gamit ko ngayon is hindi naman siya license. Pero yung isa license kasi nakikonnect ako. Secret lang natin. Baka nanonood siya, malaman niya kung sino siya. Huwag kang And then, syempre, pangatlo, dapat meron kang email account kasi yung ginagamit madalas sa communication. At saka, syempre, pag mag-a-apply ka, kailangan mo ng email account kasi gagamit, dun mo marireceive yung response nila kung schedule ka ba nila sa interview or hindi. Actually, ang madalas na ginagamit dito is Gmail account kasi pag Gmail, makakapag-share ka ng mga Google Docs, Google Sheet, and then mag-share sila ng Google Drive sa'yo. So, to access their file, so ganun siya. And also, kailangan mo din syempre ng high-speed internet connection. At saka, pag sinabing high-speed, dati, nag-start ako 3 Mbps nung nasa San Pedro pa ako. Pero ngayon na nandito na kami sa bahay namin sa Binyan, nag-change kami sa Converge. Converge, maganda naman siya pero minsan nawawala yung internet niya. So, yun lang. Speaking of nawawalang internet, so dapat meron kang backup. May backup ka dapat. So, kung meron kang wifi, okay. Pero kung katulad ko na wala akong wifi, ang ginagamit ko yung load sa phone ko, tapos kinoconnect ko lang siya sa laptop ko kapag nawawala ng internet. Okay? Tapos, syempre, kailangan mo din ng bank. Kasi, syempre, paano kung mababayaran kung wala kang bank account? Yun ang kailangan mo. And kailangan mo rin syempre ng payment gateway account like PayPal, TransferWise. Pero depende na yan sa client na ma-applyan mo. Meron naman kasing client na direct bank transfer kaso nga malaki lang yung bayad nun. Kaya minsan na gumagamit sila ng payment gateway account like PayPal, TransferWise. Okay? So, dapat meron ka ding Skype or at least Zoom kasi kapag nag-interview, it's either Skype or Zoom. Meron din naman Google Meet pero madalas kasi Zoom or Skype talaga. Siyempre, kailangan mo rin ng updated na CV. Kasi siyempre, pag nag-apply ka, i-link mo yung updated CV mo with updated picture ng picture mo para pag sinan nila, mag-browse nila and then makita nila kung yung background mo. Pero minsan hindi na ako nagsisend ng CV, diretso na ako sa cover letter lang and then apply ako. Hindi na ako nagsisend ng CV, pero nagre-reply naman sila. Pero depende kasi yan. At saka dito, kailangan, so once na din yung mga characteristic na kailangan mo meron ka, syempre, unang-una dapat, you know how to speak in English. Okay? You know how to speak English. Kasi kapag, syempre, common sense, kapag mag-apply ka dito, syempre, automatic na yung mga client mo sa ibang bansa. So, syempre, paano ka makikipag-communicate kung hindi ka marunong mag-English? It doesn't mean naman na you have to be fluent and with accent. Hindi naman. So, kasi ako, hindi naman ako ganun ka-fluent. Hindi din ganun ka-ayos yung accent ko. Pero, syempre, kailangan yung English mo is kaya mo yung makipag-communicate dun sa boss mo or dun sa client mo. Kasi, syempre, katulad ko, weekly or everyday, kasi yung isa ko namang client, everyday, nagmi-meeting kami. From UK siya. So, mayroong language barrier nung una. Kasi, syempre, UK, tapos Pilipinas. Syempre, yung accent is really different. Lalo na kapag mga taga-Australia, mga Kiwi yan. Sobrang hirap nilang maintindihan yung mga accent nila. Pero once na everyday mo na silang kausap or kahit sabihin natin weekly, kakausap mo sila, magiging familiar ka na dun sa mga terms and dun sa the way they pronounce the words. So, maging familiar ka, so hindi mo na siya, parang hindi na siya ganun kahirap intindihin. Dati kasi, when they are talking sa akin, nire-repeat ko talaga yung sinasabi nila, nire-record ko yan kasi hindi ko pa ganun naintindihan yung mga sinasabi nila and they speak really fast hindi ka maintindihan. So, what does it mean? So, what I did is nirecord ko and then I listen to it and then paulit-ulit hanggang sa yun, na-realize ko na hindi ko na kailangan ng i-record. Tapos,
kabisado ko na yung mga, hindi naman kabisado, naiintindihan ko na talaga sila, and yeah, that's it. It doesn't mean na you have to be fluent, pero kung fluent ka, really good, kasi the advantage mo yun compare sa iba. Pero kung hindi naman, it's okay. You don't have to be, you have to be yourself lang. Kapag hindi mo, you have to ask question. Okay, syempre, number 2, honest. Lalo na kapag may part-time job ka and you're looking for a part-time job, you have to be honest. You have to inform them na, okay, I'm working full-time, but I'm looking for a part-time job. Para alam nila kung paano yung working schedule mo, you have to be honest. And kung hindi ka makapag-work within that day, you have to inform them. Kasi, syempre, nag-expect sila. So, ganun lang siya. Tapos, syempre, attention to detail. Attention to detail kasi may mga instruction na kailangan talaga, lalo na pag may mga medyo complex yung sinasabi nilang instruction. Kailangan maging detail-oriented ka kasi napaka-importante niya. And, yun nga, kapag tsaka isa pa, kailangan mo maging resourceful. Yun yung lagi kong sinasabi sa mga friend ko na tinuturuan ko na you have to be resourceful kahit dito sa pamangkin ko. Dapat maging resourceful ka kasi kapag hindi mo alam kung ano yung pinapagawa sa'yo, syempre, kasi kaya ka nga niya kasi ikaw gagawa ng task. Pero kung hindi mo alam paano gawin yung task, you have to be resourceful. Unang-unang gagawin mo, you have to research. Huwag mo hintayin na lahat ng data is i-feed sa'yo, na ibibigay lahat sa'yo, tapos ikaw gagawa. Hindi ganun siya. You have to be resourceful na, okay, pwede ka mag-research sa internet kapag hindi mo ma-research sa internet. At wala ka na talagang maano. You have to ask question. Ganun siya. At kung meron ka namang mga teammate na taga-Pilipinas din or kahit sa ibang bansa na pwede mapagtanong, you have to ask question kasi mas okay na yung nagtatanong ng question kaysa sa gagawin mo yung trabaho tapos yung trabaho mo pala na ginawa it's hindi tama, sayang yung oras, sayang, gusto natin maging productive. Basta you have to be resourceful, and then dapat meron kang mag-multitasking kasi syempre madaming gagawin. And then, lalo na kung kukuha ka ng full-time and part-time or maraming part-time na kukunin mo, kailangan mo maging meron ka mag-multitask. Kasi, unang-una, paano mo magagawa lahat ng task kung hindi ka marunong mag-multitask, diba? Kasi syempre, yung oras mo, hahabulin mo eh. So, kailangan mo marunong ka mag-prioritize alin ang dapat. Una, time management din. Yan. So, marunong ka din dapat mag-handle ng challenges. Okay. So, number 1 na challenges then is, of course, yung language barrier. Kasi yung accent nila is different from us, as like what I mentioned earlier. And good time management. So, nasabi ko na yan kanina. Good time management. Okay? So, kapag ba nag-virtual assistant ka, ano ba yung mga dapat mo, ano ba yung pwede mong applyan? So, depende yan. You have to pick your niche. Kasi, kung ikaw, marketing yung expertise mo at mag-a-apply ka ng accounting, sa tingin mo ba magiging masaya ka? Siyempre, you have to pick kung ano yung masaya ka, yung, alam mo ba, yung parang passion mo talaga. Ako naman kasi, nag-start ako talaga marketing, pero accounting ako. So, since hindi ako ganun kasaya sa marketing, pero kumikita ka naman ako, naghanap ako ng accounting. Ngayong accounting ka, gusto ko maka-experience ng panibago, naghanap ako ng admin. Nung nag-admin ako, parang gusto ko naman ng more on research. So, napapay ako ng ganun. So, depende sa'yo kung ano yung niche na pipiliin mo. It's really up to you. So, yeah. And kailangan din pala huwag mo kalimutan, dapat marunong ka din gumamit ng computer. At hindi pwede ang cellphone dito. Hindi pwede. Totoo. You have to use laptop or computer and also maging tech savvy ka. So, kailangan, you know how to use Google, mga simple shortcuts sa keyboard, mga basic formula sa Excel or sa Google Sheet. So, something like that. And also, kapag may bagong software na ipapagamit sa'yo, so dapat aralin mo din yun. Ganun lang siya. Yung parang, ano mo yun, kung may bago man, marunong kang, mabilis kang matuto, ganun siya. And, okay, sino ba yung mga nag-hire ng mga virtual assistants? So, or marketing assistants, or kahit an executive assistant, bookkeeper, accountant, so kahit anong mga applyan mo, depende. Basta alam mo dito sa online work na to, kung ano yung mga makikita natin trabaho dito na sa office, makikita mo rin siya dito sa online work. Okay? So, hindi siya
wala siyang limitasyon na accounting lang, hindi. Okay? So, who hires virtual assistant? So, nag-hire sa mga virtual assistant are business owners, CEO, president, as in sila talaga yung may-ari ng business from other countries. So, ikaw yung mismo makikipag-communicate directly dun sa business owner. Unlike dito sa atin na you have your superior, you have your supervisor, you have your manager. So, dito kasi sa experience ko, I am working directly sa business director, sa business owner. So, sila yung president. As in, sila talaga yung may-ari. So, maganda to kasi nakikita nila kung paano ka mag-work. Unless na may iba pang mag-evaluate sa'yo bukod sa kanya. So, dito, nakikita nila kung paano ka mag-work. So, lahat ng binibigay mong effort na a-appreciate nila, nakikita nila. So, yun ang maganda. And, hirap pa maging BA. What I can say is, kapag hindi ka naturally ambitious or motivated, then you might get into trouble. Like, you know, you might mag-struggle ka dito if you're not really motivated and hindi ka ambisyoso. Kasi, syempre, kaya ka mag-BBA kasi gusto mo ng panibagong, gusto mong i-level up yung career mo. Kasi kung dito, alam mo kasi dito sa atin, kung dati, nag-start tayo ng, let's say, 15,000, 12,000, or 10,000 yung maliit. Sabi natin, start tayo ng ganyan. A year, mag-i-increase ka 500. Second year, mag-i-increase ka 500. Dito, hindi. Merong cases na i-review ka nila after 3 months, and after 3 months, after 3 months, after 3 months. Meron namang every 6 months, or meron namang yearly. So, dito talaga is, saka hindi naman ganun kaliit yung ini-increase nila na 500 pesos. No, it's not like that. So, yeah, it's not really hard. Pero, kailangan mo talaga maging ambitious, and motivated, and hardworking, and maging dedicated ka sa work mo. Kasi, oo, sumusweldo ka ng malaki. Pero, syempre, hello, palitan mo naman ng magandang balik sa kanila. Kasi, hindi naman lang sila nagbabayad para lang kumita ka ng malaki. Nagbabayad sila para ma-provide mo yung mga gawa na hindi na nila kayang gawin. Kaya sila nag-hire ng virtual assistant. Kasi hindi na nila kayang i-manage ng buo yung business nila. Kaya they're taking off some tasks dun sa plate nila, di ba? So, ganun siya. And also, tsaka, kaya sila nagbibigay ng mga tasks, mga job na ganyan kasi they want to focus on making their business more profitable. So, they can focus more on growing their business. So, tayo naman, ang gagawin natin is to help them to grow their business. So, at saka ito, pwede mo rin siya gawing business. So, kung freelancer ka, you can have as many clients as you can. Kung 10 kaya mo, kung 20 kaya mo, it depends sa iyo kung gano'n yung capacity mo. So, ganun siya. So, yun yung mga requirements. Dito walang medical requirements. So, kailangan mong magpa-medical. Pag bumagsak ka, hindi ka na makaka-work. Dito wala kasi, syempre, work from home ka nga eh, di ba? So, no need to have a medical certificate. And, ano pa ba mga tanong sa akin kahapon? I think yun lang. So, that's it. If you have any other question, please feel free to comment down below. And I'll try my best to answer them as soon as I can. But I'm planning to create another video maybe Thursday, I think. Pero kung makagawa ako tomorrow, then okay yun. Pero so ngayon, that's all. Dun sa mga nagtatanong, this is not working po. Hindi po ito not working. This is a real office work na ginagawa sa bahay lang. So, kung sa mga nagtatanong na hindi sila ganun ka-techy, ganun sila kagaling sa computer, it's okay. There are job that is madali lang and
like data entries. I think data entry kasi yung pinakamadali lang, parang copy paste ganon. Yung rate niya is $3. So I think pwede sila dun sa mga part-time, dun sa mga nag-schooling pa dyan. Kapag gusto nyo mag-try dito sa online work, it's okay. Try lang. Kapag hindi ka natanggap in the first time na nag-apply kayo, don't feel too bad kasi alam mo naman, hindi lahat nakukuha sa isang try, as I always said. So, yeah. So, again, please don't forget to subscribe and hit the notification bell below so para lagi kang updated sa aking mga videos. So, see you! Bye!